Samantala ngayong Enero, ginugunita ng Department of Health Ilocos Region 1 ang liver cancer and the viral hepatitis prevention month. Layunin ng selebrasyon na paalalahanan ng publiko sa kahalagahan ng pangangalaga sa atay at pagpigil sa mga sakit na maaaring makaapekto rito. Ayon sa DOH, kabilang sa mga hakbang upang mapanatiling malusog ang atay ay ang pagbabakuna ng laban sa hepatitis B at pag-iwas sa paggamit ng kontaminadong karayom at labis na pag-inom ng alak, nagpapanatili ng balansing pagkain at regular na ehersisyo at regular na pagpapasuri sa nasabing kalusugan. Binibigyang din ng ahensya ang maagang pagkilos para sa mga kalusugan upang mabawasan ang panganib ng liver cancer at viral hepatitis B. IFM News. IFM News. IFM News.